Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego! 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 Go, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Shout out sa iyo. Gusto ko shout out sa kumikinang ina na ang ganda ngayon. Dahil sapagkat because kumikinang with Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Dahil may kadena po siya sa liig. Correct. Kadenang ginto, literal. Literal na kadenang ginto, di ba? Ayan. At kumikinang dahil sapagkat because anniversary namin today. 15 years na kaming naglolokohan ng asawa ko. 15 years na namin hindi tinatanggal yung mga helmet na suot. Ang bilis ng panahon, Jegs, no? And congratulations, good job. Oo nga! Ang bilis talaga. Alam mo naman ako kapag ka nagpo-post ako, bago ko ma-post ang isang bagay, ang tagal kasi pinag-iisipan ko. Ang daming proseso. Ang daming proseso bago mag-post. Yung asawa ko ni hindi sineseparate yung mga gitling sa mga kama. Walang ganon. Kahit wrong spelling, bahala na kayo umintindi. Ako talaga kailangan merong may medyo poetic. Yan, di ba? Ganon. So kagabi, bago ako matulog, naghahanap ako ng mga throwback na photos. Tapos, alam mo, I'm just so thankful na mahilig talaga ako sa picture. Kasi, yung bawat picture kasi, meron talagang kwento. Totoo. Naalala ko yung, kasi ang pinili ko mga throwback pictures nung mga naglalandian pa lang kami. Yung sabi nga nung PA ko na si Mama Morena ng Love Radio Palawan, saksi siya. Sabi niya, saksi siya sa mga ligawan na parang walang patutunguhan. Kasi Jegs, ito yung si Ren, nung mga time na yun, hindi mo sure kung nanliligaw ba. Hindi, yun. Tapos nagsisend ng GM, akala ko naman. Para sa akin lang, yung pala, para sa lahat, di ba? Mga ganun. So, what started out as RT-RThan lang, kapi-kapihan lang, di ba? Nag-ending to 15 years of kapakapaan na. Happy anniversary, my dearest Jowa Dick. Sa mga hindi nakakaalam bakit Jowa Dick, it means addict sa jowa. Yan. Merong kanta yun Na hindi ko alam kung nandyan. Tingnan ko. Oo nga, Jowa Dick. Jowa Dick yung title under our third album. Ayan. Under our third album as a singer. Ayan Jowa Dick. Jowa Dick. Jowa Dick. Jowa Dick. Kaya. Diba? May kanta talaga para sa virgin ng boses mo doon. Pakinggan mo. Pakinggan mo kung gaano kakipot. Pakinggan ninyo kung gaano kakipot. Pakinggan natin Pakinggan nyo Iniisip. Umiidlip. Ikaw yun. Diba? Ang sikip. Ang sikip-sikip. Ang kipot-kipot. Jowa Dick. Ang liit ng bibig. Papunta ka na sa duwende. Kaya ako, Jegs, pagka talaga nakakarinig ako ng singer na kayang kumanta ng acapella, doon lang ako nabibilib. Kasi meron mga katulad ko na sa sobrang kailangan iproseso, papunta na sa duwende. Yung pagkasikip ng boses. Ginawa yung, dahil addict nga ako sa jowa.
basically addict talaga ako lagi sa jowa. Kaya nga minsan, nabubulag ako, niloloko na ako, hindi ko pa alam. Ayan. Harap-harapan na yung red flag, hindi ko pinapansin. Kasi addict ako sa jowa. So yung composer namin dyan sa third album, nag-isip na, gawa tayo ng kanta na pang Jowa Dick. Yan. Pero para kay Jowa Dick talaga yan. Diba? Happy anniversary sa aking pinakamamahal na asawa na nalulungkot dahil sapagkat because tanungin mo! Bakit? Tanong ka! Bakit, Nicolayan? Bakit malungkot? Tanungin mo kung anong edad yan. Huling na-scam sa FB Marketplace si Jowa Dick. Itanong mo! Anong edad at kailan? 45 years old, turning to 46 kasi kahapon lang. Bakit? Ano na naman nangyari? Malungkot ang lolo mo. Bakit? Sabi niya, ang lungkot ko naman. Sabi niya, feeling ko na-scam ako sa bag. Tapos sabi ko, ano ba sabi? Wala, hindi na daw sumasagot. Ako yung nag-deposit ng payment. Pumunta ako ng bangko. Saan ba siya nag-order? Hindi naman, FB Marketplace nga. Sabi ko, meron diyang legit. Meron diyang hindi legit. Totoo. Yun yung bigla na lang. Di ba yung pinag-uusapan natin ng isang araw ba yun? O nung nakaraang linggo, parang nung nagbayad ka na, saka naman nawala yung mismo ad or something, or nag-order ka ng sapatos. Ikaw ba yun? Nag-order ka ng sapatos, dumating medyas? Ano ba yun? Hindi. Buti pa ngayon medyas eh. Sa akin wala talagang connection. Nag-order ako ng yung parang GoPro, yung parang action cam. Ayan. Tama tayo kasi yung nakausap nga. Nagpapa-ad sila. So iisipin mo na legit. Correct. Kasi may ads, may budget. Ni Facebook eh. Correct. Si Facebook ang nagpakita nun Kasalanan talaga to. Alam mo, ex ko kasi talaga si Mark Zuckerberg. Hanggang ngayon siya makamove on. So tapos sabi ko, 1.5. Sabi ko, pwede na to. Hindi naman ako naghahanap ng mga high resolution talaga. Kumbaga meron ka lang GoPro, di ba? Pagdating chinelas na tagbi-20. Hindi man lang Rambo na medyo makapal. Nakakaloka. At least, kung sapatos in order mo, medyas connected. Ayun, wala nang... Sabi ko parang ang sarap itampak yung chinelas. Yung chinelas na tinupi pa. Kaya nga, nakakaloka. Dalawa naman, isang pares naman. Isang pares naman. Isang pares naman. So may magagamit, di ba? So yung bag, wala talaga. Talaga. Wala eh. Sabi niya, hindi na daw sumasagot. Sabi ko, saan ka ba nag-order? Sabi niya, hindi naman siya, hindi siya mahal. Ano lang siya, parang, mahilig kasi siya sa mga parang unique design. Okay. So, lang. Parang personalized, ganon. Parang ganon. Basta umiilaw siya eh. Parang ganyan. So, malungkot siya kasi in-expect niya yun. Meron kasi kaming trip to Singapore soon. So, parang yun yung gusto niyang gamitin. Para, basta maganda mailaw eh. Para madali daw siyang mahanap. So, sabi ko, bakit mawawala ka ba sa Singapore? Tsaka sa laki mong taong yun, parang hindi ka mawawala. Hindi kasi yung mga anak namin, merong backpack na may LED eh. Parang umiilaw na, by the way, pag pumunta kayo, ito lang kasi, Jex, kailangan ko to sabihin kasi ito lang yung mga wish niya ngayong anniversary namin eh. Ang wish niya i-promote ko daw yung kanyang affiliate sa TikTok. Nakita ko yun. Nagpo-promote na siya eh. Nagpo-promote siya. So, isa sa mga, yung mga bag na parang umiilaw, na pwede ka maglagay na message. Nagamit na ng anak ko yun eh. So, kunyari, kahapon, birthday ni Mami Merly. So, nasa Hard Rock kami. So, syempre, madilim. So, yung LED bag, yung nagsilbing, yun yung yung nakasulat happy birthday, tapos dire-diretso lang. Okay. Ayun. So, maganda yan sa mga nagmumotor. Correct, nakikita ko. Tama. Kasi visible kapag nagdadrive ka ng motor eh. Yes, diba? So, kailangan ko lang kasi para ma-achieve ko na itong anniversary gift ko sa kanya. Ano ba pangalan mo sa TikTok? Teka lang. Nasa nasa account niya yan eh. Ayan. So, para may regalo na ako sa kanya para tapos na. Hoy, ano pangalan mo sa TikTok, Daddy? Parang Daddy rin. Kita mo, asawa mo, hindi mo alam yung pangalan sa TikTok. Promote ka. Ay, hindi Daddy rin. Ako iba to. Baka ibang Daddy. Diba sabi ko, ba't parang ang daming Jowa Dick rin ba? Ano ba? Jowa Dick rin. Kita mo, hindi mo alam. Oo, Jowa Dick rin. Yan. Yan, meron siyang mga, ayan, ito yung sample. Ayun, nakikita ko yan sa mga nagmumotor nga. Yan. So, dyan po kayo bumili sa kanyang TikTok, ano tawag? Affiliate. Happy anniversary, natupad ko na. Ayun, yan yung regalo mo. Oo, yun yung regalo ko. Anong regalo niya sa'yo? Tinanong niya sa akin. Sabi niya, anong bang gusto mong regalo? Tapos sabi niya, maliban sa damit ha. Kasi
malulubog na daw yung bahay namin dahil sa mga damit. Maliban daw sa damit. Tapos sabi ko, wala. Gusto ko lang ng picture. Sabi niya, picture na naman. Sabi ko, picture nating dalawa mamaya. Ayun. Na, huwag kang tatanggi ha. May lobo ko, 15. Umayos ka, mag-picture tayo. And that I realized, nung nagtanong siya sa akin, baka meron ka namang gusto. Sabi niya, maliban sa damit. Yun yung sabi niya sa akin. Doon ko lang din na-realize na really, as you mature and as time goes by, nag-iiba na din yung preference mo. Actually, yun nga sana itatanong ko. Sasabihin ko sa'yo na talaga, yung dati, at iba paano na siya. Nag-iba na talaga ngayon pag matured ka? Nag-iba na siya. Parang hindi na siya kasing, dati may anniversary kami, Jegs, na meron pa yan sa akin pa candlelight dinner na parang may surprise yun sa isang restaurant in Cavite. Tapos hindi ko alam yun. Tapos mula doon sa gate nung restaurant, papunta doon sa kung saan nakaset up yung candlelit dinner, puro petals na, puro rose petals, saka puro kandila. Girl na. Ang ganda-ganda. Ang siki parang, Jowa, Dick. May ganon siya. Although, kung bibigyan niya pa rin naman ako ng mga ganon, it's well appreciated. Thank you very much. Pero kung hindi, okay lang din naman kasi naranasan ko na din siya in the past. And yun nga priorities change. Meron ng mga anak. So ngayon, kapag may pag anniversary, ang consideration, isama yung mga bata, yung mga ganong eklavu. So, sensei si Jowa Dick dati, before nung pagdating sa mga surprises. Oo, ng talaga. mga big surprises. Expert talaga yan. Hanggang ngayon naman though, meron niyang regalo sa akin. Actually, sabi niya, excited ako sa regalo ko sa'yo. Tapos sabi ko, ano yun? Sabi niya, magagamit natin sa Singapore. Tapos pagkita ko, luggage cover. Kasi para sa mga luggage. Alam mo kung anong nakaprint dun sa luggage cover? Ano? Mukha kong tanga, katabi ko si Annabelle, yung doll. Addict din. Pero nakakatuwa. Pero diba? andun yung surprise, pero yung grand na unlike before. Hindi na siya kasing ganon. Okay. And para sa akin, it's okay. It's because of being practical na. Practical na kami. Parehas din. Plus yun nga, may 2 kids to consider. Tapos syempre, gagraduate yung dalawa. Magbo-birthday yung isa. So, may mga ganon. Kung nung dati kasi, kaming dalawa lang. So, kahit gaano ka-grand ang gawin namin, kaming dalawa lang naman yung iintindi namin. Pero ikaw, real talk, nag-i-expect ka pa rin ba ng mga grand na... Hindi. Jowa Dick, pasok! Meron pala. Hindi na ako nag-expect. Pag tinanong niya talaga ako kung anong, kunyari, sasabihin niya, hindi, sige na. Sige na, ano ba talaga? Alam mo kung anong sasabihin ko. Itong suot ko, ayoko na lang i-model, bilhin mo na talaga. Ayokong model lang ako nito. Akin na lang siya. Bilhin mo di ba? Nakakaloka. So yung ganun, hindi na din na. Tsaka mas nag-uusap na kami and mas siya sinasabi niya, hoy, wag ka magre-regalo ha. Mas gumagano na siya. Kasi minsan ako, hindi ko rin carry, parang gusto ko pa rin magregalo. Actually, parang ngayon lang yung wala. Meron kasi talaga ako ireregalo na unahan ako ni Madam Mayat de la Rosa. Binigyan niya si Ren ng binigay niya supposedly bibili ako binigay niya, thank you so much Madam Mayet, yung earrings. Kasi sabi ko, tama na yung pagsusuot mo ng mga peking hikaw na nagsusugat ka na ha, ang baho. So nagtanong ako kay Madam Mayet, anong pwede? So yun. So since nabigay na, wala na akong maisip. So ngayon lang talaga parang wala. Ito, pero dahil humiling siya na i-promote ko yung kanyang TikTok shop, yun na, please follow Jowa Dick Ren on TikTok. Tapos yung affiliate, mag-order kayo doon. Pero iba-iba doon. May dog food, may tissue, may bag LED. Ayan, yan yung regalo ko. Tapos yun nga, siguro may maturity na din. Tapos depende rin sa season. So, for example, season kayo ng abundance, bakit naman kayo hindi magbibigayan ng mga pangmalakasan? Pero as you grow older, parang nagiging simple yung mga bagay. Parang totoo. mas gusto niyo yung time to spend with each other na lang as family. Ang sabi niya nga sa akin kanina, sabi niya, kung halimbawa, just in case, yung mamaya daw, parang gusto niya na lang kumain sa labas. Yung, para sumaya siya kasi nga nalulungkot siya dun sa bag. Nakakaloka. Hayaan mo na. Mas malaking halaga pa siya na yung scam sa atin nung araw.
Dapat maliit na, dapat small thing na lang. Kasi hindi naman siya kamahalan, Jegs. Pero nakakalungkot lang kasi. Nalaloko ka. Excited ka. Yun na nga. Yeah. Kasi sinabi niya, Mami, may bibilin ako. Bihira may bilhin yan eh. Yun kasi yun siguro. Bihira siya na merong bilhin para sa sarili niya. So, para sa sarili niya yun? Oo, para sa sarili niya yun. Kumbaga parang, nagpapaalam ako, pwede akong bumili. Ako kasi hindi ako nagpapaalam, binibili ko na. Siya parang nagpapaalam siya. Parang, bibiling ko ha. Sabi ko, di sige, go. Go lang. Kaya siguro ang lungkot. Tsaka kahit ano yun, Jegs, the fact lang na na-scam ka is always so sad. Kasi nagtitiwala ka lang naman, ganyan. Hindi, tapos, yung ano lang nga ito lang yung parcel na in-order mo, alam mong nandito na, nag-failed lang yung delivery, hindi, nalungkot ka, di ba? Correct. Tatawagan mo pa, kuya, pwede mo bang ibalik? Tama, totoo. Nangyari yan sa akin recently. Tapos ang sinabi niya, hindi ko daw tinanggap. Wala, kuya, hindi. Sabi ko talaga. Nag-reklamo. Di siya ulit paano niya ma-receive? May guard naman. Kaya nga. Yun talaga eh. Tapos ngayon, yun dun sa shop na parang din ako maka-order. Ano to, nakaban na ako? Nakakaloka eh. Parang assign dito yun. The next time na may dineliver siya sa iba naman, sabi ko, kuya, baka sabihin mo na naman, wala ako ha. Di malungkot siya pag hindi mo natanggap kasi ine-expect mo tapos hindi mo natanggap, di ba? Pero yun nga, as we all grow older, nagbabago din talaga ang lahat. Tama. Di ba? Mas nagiging simple. Saksi ka, Jeg, sa napakarami naming malalaking parties nung araw, di ba? Tapos ngayon, ayaw na namin ng malaking party. Yung mag-organize ng malaking party, iniisip ko pa lang, Jegs, yung gastos at iniisip ko pa lang yung pag-organize, ang sakit na ng frozen shoulder ko. Parang gusto ko na lang magpamammogram. So, diba? so kung hindi kayo nag-parties nung araw, iniisip ko sana may mansion na kayo. Makakasagot na si Prince, yes, we have a mansion. Kaya lang, napunta sa parties eh. Pero sinasabi nga namin ng namin mag-asawa, lalo na ni Ren, sabi niya, in-enjoy naman natin. Yes, yun madami ang din naman, sa lahat. sabi niya, and yung investing in memories, sabi niya, is always a good investment. Yes, totoo naman yun. At never na mawawala yan. At never na mawawala yun. At dahil nga sa ang kagandahan ng social media, it's all recorded. Correct. So, laging merong proof. Kasi minsan And good for you dahil talaga ikaw mahilig ako, dinodocument mo correct. eh. I document everything. Kasi one time, Jack, si Princess parang nagtampo siya kasi bakit hindi siya parang inanuhan ng costume ng Halloween. Medyo malaki na kasi siya. So, parang alanganin. Ang binila namin si Prince. Tapos medyo alanganin siya. Parang, di ba, it comes to an age, alanganin ka ng bata, alanganing madalaga. Sabi niya, hindi daw man lang daw siya binili. Sabi ko, talaga ba ha? Sabi ko sa'yo, Jex, napakarami kong ebidensya na simula 6 months old siya. Mermaid na siya. Diba? Daming ebidensya na, wag mo sasabihin sa akin hindi kita kinostuman ha. Kasi 1 day old ka pa lang, meron na. Oras natin mga kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!